Amen. God bless po sa ating po beloved urgent preachers sa pagpaliwanag sa kalangan ng pagbibigay. Tayo po'y maralangin mga minamahal, ating pong itaas ang ating kamay. Hallelujah, dakilang palang Diyos, mga kapanasalat sa pangalan mo, malapay nung sa unat paglood pa, salamat na ay Pastor Weldes Radalmeda. Salamat po, malapay noon. Muli sa isang mag-iisang linggo na kami yung patuloy na pinagpapala, pinag-ingatan, ginagabayan, tinuturuan sa pangitan ng salita malapay noon. Salamat sa paglangis sa bawat yung gawain malapay noon hanggang sa oras na to. Sa pagkakataon, pribilehiyo kami makapakinig na yung salita. Bago ang lahat malapay noon, patawarin mo kami. Paghugasan mo kami, linisin na yung bandugong magos sa krus ng Kalbar upang hindi ito maging adlang malapay noon, maunawan namin ang iyong mensahe sa umagang ito. Kahabagan mo ang bawat sa amin, lalo yung balikod malapay noon. Gamitin lamang malapay noon. Buka mo ang aking labi malapay noon. Yung mga salita yung pag-aralan sa mga kapakinig. Pagpalain malapay noon, matugunan ang mga pangailangan sa oras na ito malapay noon. At malapay noon sa unat pagluhod ng palangin ng Pastor Smeda, narito kami sinasaway, tinatalian anumang gawa ng kaaway. Di mo yun ang pag-alinlangan, walang parapalay sa salita ng malapay noon. Kasout! In the mighty name of Jesus, di mo yun antok, wala ng focus sa salita ng malapay noon. Kasout! In the mighty name of Jesus. Praise the Lord! Amen. Palagpakan natin ang ating malapay noon. Palakpak na gising mga minamahal. Palakpak na pinagpala mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hindi biro mga minamahal. Yung alos 5 araw mga minamahal. From Monday mga minamahal. Tayo mga minamahal ay muling magsama-sama rito mga minamahal. Amen. Salamat sa malapay noon. Nagpapatunay lamang mga minamahal na buhay ang Diyos mga minamahal sa bawat sa atin. Tayo'y kinakabagan mga minamahal. Amen. Ang kapurihan, kalulatian at pagsamba, pagpupuri sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamalapay na Jesus, dobling paggalang, pagbati ng isang magandang umaga sa ating po beloved evangelist, Pastor Weldes Radalmeda, the end-time prophet of our loving God, mga minamahal. At lagi po nating inaalala, mga turo nila sa aral natin po minamaginagal na assistant pastor, Lina C. Almeda, sa pong mga beloved children, sa ating minamahal na manggagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders na ating pong kasama, amen. Sa inyo po, mga minamahal datihan man, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. At syempre, sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ano man ang inyong pangailangan, kayo man ay may karamdaman sa oras na ito, nais man ninyo magkaroon ng tunay na kapayapaan, ng puso at isipan, pagbabago ng masama at magulong buhay, yan ay kayang-kayang tugunin ng malapay noon. Kayo lamang po ay manampalataya at samahan nyo kami sa paglingkod na ito sa malapay noon. Amen? Atin mga minamahal, ilabas ang ating pong kwaderno, ating pong panulat at salita ng malapay noon upang ating pong mga minamahal maitala ang mensahe ng malapay noon sa umagang ito. Amen? At salamat sa malapay noon mga minamahal. Imagine mga minamahal talagang kanina pa nawalan ng kuryente mga minamahal. Amen. Pero salamat sa malapay noon, meron tayong nagamit na generator mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Palagpakan natin itong malapay noon. Walang makahadlang sa gawain ng malapay noon, lalo na sa mga Kristiyanong laging nagkakaisa mga minamahal, nagkakapit-bisig mga minamahal. Amen. Upang talagang ating pong mapaglingkuran ng ating malapay noon. At sana mga minamahal, yung mga kapatid nating banda dyan sa dulo mga minamahal na kung saan malapit sa generator na way inyo pong marinig ang inyong balikod mga minamahal. Amen. Sikapin po natin mga minamahal na talagang maunawaan at marinig ang salita ng malapay noon. Kindly dito po mga minamahal sa pambungan na talata, dito po sa Genesis, ang kabanata 3, ang talata 19. Ating po mga minamahal, alamin mga minamahal ang mensahe ng malapay noon sa umaga ito. Ating pong pambungad na talata dito po sa Genesis, ang kabanata 3, ang talata 19. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Genesis, ang kabanata po ay 3, at ang talata po ay 19, itong sinasabi, sa pawis ng iyong mukha ay kakain ka ng tinapay, hanggang sa ikaw ay mauwi sa lupa. Sapagkat diyan ka kinuha, sapagkat ikaw ay alabok, at sa alabok ka uuwi. Amen. Palagpakan natin ang ating malapay noon. God bless sa pagkabasalita ng malapay noon. Amen. Narinig niyo po ba mga minamahal ang pagkabasalita ng malapay noon? At sana po mga minamahal ay mas malakas pa mga minamahal itong ating po mga minamahal na
na mikropono, mga minamahal, kaysa sa tunog na ating pong generator, mga minamahal. Dito po sa pambungad na talata, mga minamahal, ipahintulot ninyo, mga minamahal, basahin muli ang banal ni Quran. Sabi rito, sa pawis ng iyong mukha ay kakain ka ng tinapay, hanggang sa ikaw ay mauwi sa lupa, sapagkat diyan ka kinuha, sapagkat ikaw ay alabok, at sa alabok ka uuwi. Amen. Ito, mga minamahal, ay madalas nating marinig, hindi man ang eksaktong mga minamahal na linya ng salitang ito, mga minamahal, pero lagi nating narinig sa mga mangaral, mga minamahal dito, na tayo, mga minamahal, ay nilikha ng mga Panginoon mula sa alabok, mga minamahal, sa dust. At mga minamahal, kapag tayo ay namatay, physically, mga minamahal, pag na-decompose tayo, mga minamahal, ay magbabalik din itong katawang lupa na ito sa alabok. Pamagatan, mga minamahal, ang ating aralin, mga minamahal, ang pamagat, mga minamahal, ay the message behind these words. Mga minamahal, na dito sa bandang huling linya, sapagkat ikaw ay alabok at sa alabok ka uuwi. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. For dust thou art, and unto dust shalt thou return. Mga minamahal, ito in short, mga minamahal, ang nais ng mahal na Panginoon sabihin sa tao, mamamatay rin tayo. Mamamatay ka rin. Mamamatay rin ako. Pero pinaganda ng mahal na Panginoon ang pagkakasabi, sa halip na sabihin tayo ay mamamatay din, ang sabi ng mahal na Panginoon, for dust thou art, and unto dust shalt thou return. Tingnan nyo, mga minamahal, sa panalita ng mahal na Panginoon, mga minamahal, talagang laging may hiwaga, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon, laging hindi direkta kung magsalita, mga minamahal, dahil nais ng mahal na Panginoon, atin talagang saliksikin ang kanyang salita, mga minamahal. Mga minamahal, sa mundong ito ay marami ang tao na ayaw harapin ang katotohanan tungkol sa bagay na ito. Ni ayaw nga nila pag-usapan, mga minamahal, ang tungkol sa kamatayan. Dahil marami sa tao ang takot mamatay. Lahat muna nang hindi natatakot mamatay, mga minamahal, pumalakpak sa mahal na Panginoon. Amen. Ilan lang, mga minamahal, ang pumalakpak. Ibig sabihin po ba, mga minamahal, takot tayong mamatay? Inuulit po, mga minamahal, lahat ng hindi natatakot mamatay, pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Mga minamahal, kaya nga ang ilan, mga minamahal, lalo na ang taong walang Kristo sa puso, pagdating sa usapang ganito, mga minamahal, ay iniiwas ang sarili. Ang iba naman, mga minamahal, okay lang kahit marinig ito. Wala silang pakialam. Dahil, mga minamahal, okay lang sa kanila na mamatay. Wala silang pakialam kung ano patutungan nila after death, mga minamahal. Kung kaya't sa halip na sila'y gumawa ng mabuti sa kapwa, at sa paningin ng Diyos ay lalong sinasamantala ang panahon upang gumawa ng masama. Sabi ng ilan, magsaya ka lang ngayon dahil bukas maaring mamatay ka na. At dahil doon, mga minamahal, ginamit yan na pananaw sa buhay, dahil nga ang tao, mamamatay rin pala eh. Lahat naman tayo pala ay tatanda, hihina. Ay, kung ano ang okay sa iyo, ano ang magpapasaya sa atin, sulitin mo na. Dahil pag namatay tayo, hindi mo na magagawa. At mga minamahal, dahil sa bagay na yan, mga minamahal, maraming tao ang sinulit ang kanilang buhay panahon sa mundong ito sa paggawa ng mali at hindi tama sa paningin ng mahal na Panginoon. Inakala ng ilan na ang pagsasaya at paggamit sa buhay na ito sa pamamagitan ng pagsasayang ng oras, pag-inom
ng nakalalasing na alak mga minamahal. Pagpupuyat sa walang koneksyon sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Mag-trip sa kapwa, okay lang na pagtripan ang kapwa, maging masaya ka lang. Akala natin noon mga minamahal, ito yung mga bagay na tunay na makapagbibigay ng sulit sa ating pamamalagi sa mundong ito mga minamahal. Madalas na nangyayari ang mga bagay na ito dahil tunay na hindi alam ng tao kung ano ba ang mensahe ng Diyos sa panalitang ito. Ang sabi mga minamahal, "For dust thou art, and unto dust shalt thou return." Sapagkat, sabi rito mga minamahal sa Tagalog, sapagkat ikaw ay alabok at sa alabok ka rin uuwi. Hindi nalaman ng tao ang kanyang pagkaunawa hanggang dun lang. Ang pagkaunawa ng tao ay mamamatay lang din pala. Hindi nila nalalaman at inuunawa kung ano ang message ng malapay noon behind these words. Kindly, ating basahin mga minamahal dito sa Genesis, ang kabanata 2, ang talata 7. Palakpakan po muna natin ang ating malapay noon. Alam magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord, amen. Genesis, ang kabanata 2, ang talata 7, amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Genesis, Kapitulo 2, ang talata po 7, at nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa at hiningahan ng ang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay, at ang tao ay naging kaluluwang may buhay. God bless sa pagkabasa ng malapay noon. Sabi rito mga minamahal, at nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa at hiningahan ang kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay. At ang tao ay naging kaluluwang may buhay. Tayo ngayon yan, mga minamahal. Amen? Lahat ng buhay sa oras na mga minamahal, pumalakpak muli sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Amen? Nakalimutan ng tao o nakalilimutan ng tao kung sino siya sa harap ng Diyos. Madalas yan. Pagkaharap natin ang Diyos, na talagang nalalaman ba natin at sinusuri ba natin sa ating sarili kung sino tayo sa harapan ng Diyos? Nakakalimutan ng tao na wala tayo kung wala ang Diyos. Nililimot natin sa ating sarili na tayo'y mula sa alikabok, at kung hindi dahil sa hininga ng Diyos na may dalang buhay, hindi tayo kailanman magiging isang kaluluwang buhay. Mga minamahal, alamin natin muna, ano ba ang dust? Sa Filipino, ito ay alikabok. Maaari ba nating ilarawan ano ang alikabok? Ano ang alikabok, mga minamahal? Ano ang pwede nating masabi sa alikabok? May pakinabang ba ang alikabok sa ating buhay? Subukan nating suriin, mga minamahal. Ang alikabok, mga minamahal, ay nakapipinsala, nakasisira ng gamit. And magtaka kayo, mga minamahal, sa mga nag-drive dito, mga minamahal, alam nila yan dahil nga may kataga, mga minamahal, na dust oil seal, mga minamahal. Meron yung ginagamit sa sasakyan na pananggalang yan para hindi mapusukan ng alikabok. Dahil pag napusukan, ang parte ng sakyan na yan na alikabok ay masisira. Masisira ang component na yan, mga minamahal. Ang alikabok, mga minamahal, ay maituturing na isang kalat o dumi. Kaya nga sa ating tahanan, pag nagwalis na tayo, mga minamahal, talagang inipon natin yung alikabok at tinatapon. Walang saysay. So in short, mga minamahal, ang alikabok ay walang halaga, walang silbi, walang gamit, maituturing na dumi at basura sa paligid. Ito ang tanong ngayon. Bakit kung gayon na tayo pala ay galing sa alikabok, bakit may mga tao pa rin na nagmamalaki sa kanyang sarili sa harap ng Diyos? Bakit natin ipinagmamalaki sa iba at sa Diyos ang ating mga kayamanan?
Na tila baga ito'y galing lang sa ating sarili, nakalimutan nating may Diyos na nagpala. Kaya sabi ng beloved elder natin huwag niyong tignan ang mga pagpapala. Huwag tayong magalak sa mga pagpapala. Kundi dapat ang lalo mong ikagalak ay yung nagpapala. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit sinasabi natin, sikat na tayo at walang taong hindi nakakikilala sa atin? Dumarating sa point, ipinagmamalaki natin ang fame na mayroon tayo. Marami akong tagumpay kaysa sa iba. Marami akong achievement kaysa sa kapatid kong ito. Marami akong naipundar na wala ang iba. Mga minamahal, tandaan, tayo'y galing sa alikabok. Ang alikabok, walang silbi, walang gamit. Pero ano sinabi ng Genesis 2 verse 7? Tayo'y alikabok na hiningaan ng Diyos at tayo'y nagkaroon ng buhay. Amen? Nagkaroon lang pala tayo ng halaga at silbi nang makilala natin ang mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nais ng mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, na huwag natin gamitin ang mga bagay na mayroon tayo. Kayamanan man yan, kasikatan, narating na tagumpay, upang manlamang sa kapwa at magmalaki sa harap ng Diyos. Tingnan natin mga minamahal ang nangyari kamakailan lang. Bagyong Karina. Kung tunay na ang mga tao, mga minamahal, ay karapat-dapat na ito mga minamahal ay pahalagahan kaysa sa Diyos, nagawa ba mga minamahal ng mga kayamanang ito, ng mga ari-ariang ito, ng natapos nating katalinuhang ito, na nung dumating ang mga ganitong kalamidad, ay nailigtas ba tayo, mga minamahal? Nailigtas ba ang ating mga kababayan? Kasabi lang ng ating beloved ordained preacher, sa NLEX, particular na mga minamahal patungong Valenzuela City. At may nag-post yan sa Facebook. Imagine, natrap na sila doon, mga minamahal, sa expressway, dahil nga inabot na silang baha. Mga kotse doon, mga minamahal, pinasok ng tubig. Ang matindi pa, may mga bahay, may kabahayan na ikalawang palapag inabot ng baha. May mga nalunod, may mga buhay na nawala. Maraming kabahayan, maminamahal, ang nasira, maging sasakyan. Of course, maminamahal, pati buhay ay nawala. Maging sakahan, hayupan man o hanap buhay ay nasira sa ganitong kalamidad. Ang Cotabato nga, mga minamahal, sabi natin, brother the preacher, mataas na yan. Nasa mataas ng na lugar na yan, mga minamahal. Subalit, bakit pa rin sila inabot ng baha? Totoo ang sabi natin, beloved the preacher, dahil nais i-remind ng Panginoon sa tao, we are just dust. Tayo lang ay alikabok, mga minamahal, at kung makalimutan ng tao na lumapit sa Diyos, kilalanin, sambahin at paglingkuran siya, doon nananatiling walang kwenta at saysay ang buhay ng tao. Nasaan ngayon ay pinagmamalaki ng tao, mga minamahal, na kahit daw hindi na sila maglingkod sa Diyos, basta ang mahalaga, meron silang mga bagay na ito, okay na. Mga minamahal, ilang beses nating narinig, mga minamahal, ang patungkol, mga minamahal, sa isang binata na nag-impok ng kayamanan o bunga ng kanyang mga pinagpagalan, mga minamahal na ani, ay talagang nakapag-imbak na siya. Sabi niya, sa maraming panahon na darating, matagal kong mauubos ito. Kaya ang sinabi niya sa kanyang kaluluwa, magpahinga ka muna. It's time for you to rest. Magpahinga, pero hindi niya alam na sa gabing iyon, hihingiin sa kanyang kaluluwa. Ang kanyang kaluluwa. Subalit mga minamahal sa mga kapatiran,
sa mga tao na alam kung ano ang mensahe sa likod ng salitang ito, mga minamahal, na tayo alikabok at tutungo na tayo sa alikabok. Nalaman nila na pahalagahan ang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Noong Miyerkules, mga minamahal, narinig natin, amen, sabi ng ating mga ngaral, grabing nakatatawa ng puso, bagamat masungit ang panahon, may mga Kristiyanong nagsisikap makarating sa gawain ng mahal na Panginoon. Palapakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi nila alintana ang mapasa sa daan, ni kapag sabi nga, baka makidlatan ka sa takot ng iba. Pero sinusuong pa rin. Kahit walang masak yan, naglalakad sila. Kahit magbagsakan, mga minamahal, yung poste, kable ng kuryente, malaking puno, hindi sila natatakot. Dumadalo sila sa gawain ng mahal na Panginoon. Bakit? Alam nila, tayo ay alikabok, mas kailangan natin ang Diyos para magkaroon tayo ng saysay sa ating buhay na ito, mga minamahal. Ang ating mga kapatiran, sa likod ng kalamidad, nagagawa pa rin nilang pumalakpak. Amen? Kahit nilipad na ang bubong, mga minamahal, ng kanilang tahanan, maging bahay-sambahan man, mga minamahal, dahil may mga apektado rin, mga minamahal, na bahay-sambahan ng mahal na Panginoon, pero hindi yun naging dahilan upang tumigil sila, ni mag-alinlangan sila, bagkus lalo sila, mga minamahal, na nagsusumikap, lumapit, dumulog sa mahal na Panginoon. Bakit? Nalaman nila, wala tayong halaga, wala silang halaga, pero ang Diyos, kapag kasama mo, nagkakaroon ka ng kapakinabangan sa iyong buhay. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Naging pagpapala ka sa iba. Amen? Sa bawat pagbuka ng iyong labi, maraming mga Kristiyano ang mula sa panlulupaypay, sila'y nagkakaroon ng kalakasan upang magpatuloy. Amen? Merong mga kapatiran na sa bawat pag-share mo, na kabutihan ng mahal na Panginoon, walang-wala sila dahil sa kahirapan, pero hindi nila yun nararamdaman. Ang nararamdaman nila ay kagalakan at kasiyahan sa mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At magsabi ng praise the Lord. Imagine, mga minamahal, madalas na reaksyon ng tao kapag sa mga ganitong kalamidad, baha sa loob ng tahanan, sabi nga, mga minamahal, sa halip na magpakumbaba, uminingi ng kapatawaran, tumawag sa malapit magtiwala, lalo pang nagagalit. Tinatanong, may Diyos ba talaga? Ba't tila parang hindi tinugon ang kanilang dalangin? Ba't napahamak sila? Maraming nasira na kanilang ari-arian. Pero sa mga tao na naunawaan, mga minamahal, ang mensahe ng mahal na Panginoon, sa linyang ito, mga minamahal, mawalan man sila ng tirahan, imagine, mga minamahal, mawalan man sila ng tirahan, mawalan man ng mga bagay na mayroon sila, mga minamahal, hindi nila nararamdaman sa kanilang sarili na malaking bagay na wala sila, unawalan sila ng ganung kalaking halaga at kayamanan. Bagkus, mga minamahal, sa tuwing maramdaman nila ang banal na presensya ng banal na Panginoon sa kanyang banal na gawain, sa tahanan man sila, nasaan man sila, naroon. Basta sila, mga minamahal, ay nagpupuri, may koneksyon sa banal na Panginoon, lagi nilang nafe-feel, mga minamahal, nararamdaman sila ng sarili, mga minamahal, na lahat ng bagay ay nasa sa kanila, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At magsabi ng praise the Lord. Sila yung mga Kristiyanong ginawang mahalaga at katangi-tangi sa paningin ng Diyos. Sila, mga minamahal, yung out from, mga minamahal, yung walang kwenta, mga minamahal, alikabok, mga minamahal, sila yung pinili ng mahal na Panginoon, tinawag ng mahal na Panginoon, mga minamahal, upang maging precious sa harapan ng mahal na Panginoon. At dapat lamang, mga minamahal, na ating pasalamatan ang mahal na Panginoon sa kanyang kabutihan na yan, mga minamahal. Kindly ating basahin dito sa awit ang kabanatay 33 ang talatay 12. Awit 33 ang talatay 12. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Aklat po ng mga awit, kabanatay 33 sa talatay 12. Mapalad ang bansa na ang Diyos ay ang Panginoon, ang bayan na kanyang pinili saga ng kanyang sariling mana. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless sa pagkabasa salita ng mga Panginoon. Mapalad raw, mga minamahal, ang bansa
na ang Diyos nila ay ang Panginoon. Hindi kailanman ginawang Diyos ang mga bagay na mayroon sila sa kanilang buhay. Hindi nila ginawang Diyos yung kanilang mansyon. Hindi nila ginawang Diyos yung 10 sasakyan na mayroon sila. At sa 10 na yan, iba't ibang kategorya po, minamahal na sasakyan. Totoo lang. Amen? Hindi sila natuwa sa bagay na yan. Hindi nila yan ang Diyos, pinagkaubusan nila ng oras, mga minamahal habang sila nabubuhay. Dito, mga minamahal sa Pilipinas, maliit man, isa man sa maliit na bansa ang Pilipinas sa Silangang Asya, dito natin, mga minamahal, nakita kung paano tayo kinahabagan at mula sa walang silbi, mga minamahal, ginawa tayong kapakipakinabang ng mga Panginoon. Hindi lang sa bansang Pilipinas, kundi sa buong mundo. Ginamit ang ating malapastor, mga minamahal, Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, upang makilala ng lahat, mga minamahal ng bansa, na hindi sa bagay na mayroon ka, o sa kung sa sino ka man at saan ka nabibilang na bansa at lugar at grupo ng tao. Dahil napag-unawa ng propeta ng Diyos na siya alikabok lang, walang kwenta, pero nang makilala nila ang Panginoon, sila'y dakila sa lahat. Alam niyo mga minamahal, totoo ang sabi ng ating beloved preacher sa patotoo. Pag may mga ganitong bagyong dumarating, mga minamahal, nung panahong kalakasan ng ating mahal pastor, mga minamahal, ay dyan tuwang-tuwa ang mahal pastor sa totoo lang. Tuwang-tuwa ang mahal pastor pag may tagtuyot, mga minamahal, tag-ulan, may mga bagyo, may kalamidad na dumarating, may karamdaman, tuwang-tuwa ang mahal pastor. Bakit? Alam ng mahal pastor, nakikilos ang kapangyarihan ng mahal Panginoon sa bagay na yan. Pag ang tao magtiwala, manampalataya sa magagawa ng mahal Panginoon na pinakakilala ng mahal pastor, makita nila magkaroon sila ng kagalingan, magkaroon ng katugunan sa kanilang buhay, makita nila ang pagliligtas ng mahal Panginoon. Amen? Mga minamahal, imagine, bagyo, mga minamahal, na talagang sinabi, mga minamahal sa balita, nung time na yung mga minamahal na talagang darating ang malakas na bagyo, tatama dyan sa Metro Manila. Pero ano ang ginawa ng mga anak ng Diyos, mga minamahal, sa pangunguna ng ating mahal pastor and assistant pastor, mga minamahal, tuloy ang gawain ng mahal Panginoon. Nagpupuri, umaawit sa mahal Panginoon. At nung mga minamahal, nanalangin ang mahal pastor, mga minamahal, nagulat ang lahat dahil yung bagyo natatama sana, mga minamahal, tila parang nasa alapahab lang daw, mga minamahal. Amen? Hindi kailanman napinsala, mga minamahal, ang mga anak ng Diyos na nagpupuri, sumasamba sa Kanya. Bakit? Tuwang-tuwa ang mahal Panginoon dahil nakikita ng mahal Panginoon na pag-uunawa ng mga Kristiyanong ito, mga minamahal, na wala silang halaga, walang silbi, walang magagawa, pero dahil meron silang Diyos, doon nakikita ng mga tao sa paligid na napakalaki ng kanilang nagagawa. Hindi lang sa kanilang sarili, kundi para sa kaligtasan ng ibang mga minamahal. Ang ilan sa point na yan, mga minamahal, sila'y lumalapit sa mahal Panginoon. May mga karamdaman, cancer, leukemia, mga minamahal, diabetes. Nalaman nila, totoo pala ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade. At sa oras mga minamahal na sila'y lumapit, tumanggap sa mahal Panginoon, at nung nakasama nating magpuri sa mahal Panginoon, ano ang nangyari sa kanilang karamdaman? Pinagaling ng mahal Panginoon. Praise the Lord! Amen? Binago ang kanilang magulong o masamang buhay at inayos ng mahal Panginoon ang kanilang magulong buhay. Dahil mga minamahal, nandito mga minamahal, sa bansang ito mga minamahal, ang tunay na mga mananampalataya. Itong ginagawa natin pagpupuyat, mga minamahal, amen? Alam ko mga minamahal, marahil ilan sa atin dito, bago pa man umalis sa ating tahanan, inusig pa. Dadalo naman kayo dyan, katapos lang ng bagyo. Hindi na kayo nagpapahinga. Parang wala kayong pahinga talaga. May mga natanggap na pag-uusig. May pangungutya pa, mga minamahal. May panglilibak. Pero yung pinagpatuloy, inakbang inyong mga paa, ito nagbubukang liwayway lang, mga minamahal. Patunay lang yan. Kayo po yung nakauunawa sa salita ng mahal Panginoon. Palapakan natin ang ating Diyos sa buhay. Amen?
Praise the Lord. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. Sa Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, dating sakit sa lipunan na maituturing, dating magnanakaw, mamamatay tao. Ngunit dito lang natin nakita ang tunay na pagbabago dahil nga tayo ay ginawang mahalaga sa paningin ng Panginoon. Sabi rito mga minamahal, ng mga patutong narinig natin, dati-rati naglalakad lang tayo, wala tayong masakyan nung tayo dumadalo sa gawain ng Panginoon. Pero sa paglipas ng mga araw, ayon sa ating patutuo, karamihan sa ating mga kapatiran dito mga minamahal, pinagkalooban ng Panginoon ng kailang sasakyang magagamit sa paglilingkod sa Panginoon. Palapakan natin ating Panginoon. Ang ilan mga minamahal walang tahanan, nakikitira lang, pero mga minamahal, binigyan sila ng sariling tahanan ng Panginoon. Yari pa sa batot bakal mga minamahal, amen? Dahil nalaman natin at kinilala sa ating sarili na noong wala tayong halaga, ay doon naman dumating ang habag ng Panginoon sa ating mga buhay. Kaya tayo ngayon, mga minamahal, ay naging kapakipakinabang sa kanyang paningin. Kaya mga minamahal, tandaan, huwag mong kunin sa mga bagay sa mundong ito ang iyong halaga. Dapat daw mga minamahal sa Kristiyano, hindi daw dapat mag-base sa mundong ito yung sinasabi mong very valuable mga minamahal sa iyong buhay. Yung napakahalaga at may tuturing mong precious mga minamahal, dapat hindi daw nagmumula sa mundong ito yan, mga minamahal, yung iyong ipinagmamalaki. Sapagkat lahat ng mga bagay na yan, mga minamahal, kung nanggagaling sa mundong ito, yan ay mauubos, yan ay masisira, makakalawang at mawawala. Kaya mga minamahal, kapag kukunin mo ang iyong halaga mula sa Panginoon, yan ay magpasawalang hanggan. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Kindly, malapit na tayong magtapos mga minamahal dito po sa Proverbs. Kawikaan ng Kabanata 3 ang talatay 17. Dito po sa mga kawikaan ng Kabanata po ay 3 at ang talata po ay 17, ito po sinasabi, ang kanyang mga daan ay mga daan ng kaligayahan at lahat niyang mga landas ay kapayapaan. Amen. Palakpakan natin ang salita ng Panginoon. Totoo yun, mga minamahal. Marami tayong napakinggan mga patutuo, mga minamahal. Sa totoo lang, mga minamahal, mga bagay na mayroon, mga artista, kilalang tao, pero ang sabi nga, mga minamahal, bakit gagawa pa rin lang tumalon sa mataas na gusali? Nagpapatiwakal, mga minamahal. Bagamat kung tayo, titingin tayo sa kanilang posisyon, mga minamahal sa buhay, ay grabe, sinasabi natin minsan, sana tayo na lang nandun. Pero bakit sila, mga minamahal, ay nagagawa pang kitlin ang kanilang buhay? Alam niyo kung bakit, mga minamahal? Dahil kahit anong pagpumumilit nila na ipagmalaki at gawing yan ang mahalaga sa kanilang buhay, doon nila napagtatantong may puwang sa kanilang puso. Ano yun, mga minamahal? Yun yung binasa ng ating minamahal kapatid. Ang kanyang mga daan ay mga daan ng kaligayahan at lahat niyang mga landas ay kapayapaan. Ibig sabihin, mga minamahal, sa Diyos nagmumula ang tunay na kaligayahan at kapayapaan. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Kahit tuyo lang ang ulam natin, nagagawa nating pasalamatan ang Panginoon buong puso, isip at kaluluwa. Yung mga kapatiran nating bahana sa kanilang tahanan, mga minamahal, pero nandun pa rin, kumakain sa loob ng kanilang tahanan ng may ngiti. Bakit? Bagamat sila'y binaha, nagpapasalamat silang lubos. May kapayapaan sila, may kaligayahan sa kanilang puso. Bakit? Pinang-ingatan pa rin sila ng Panginoon. See? Hindi mga minamahal sa mga bagay na meron sa mundong ito. Aanin mo ang mansyon sa bahay o mansyon na bahay, aanin natin ang maraming sasakyan. Ano ang pakinabang sa kayamanan kung lahat naman nito'y hindi pinagmumulan ng kapayapaan ng ating puso at isipan? Walang kwenta. Mga minamahal, amen? Kung kaya sa Diyos mo natin dapat kunin ang halaga sa buhay na ito. Hindi sa mga bagay na nakikita ng ating mata. Wala din ang tunay na kahalagahan at pagkakaroon ng saysay ng buhay na ito. Kundi nasa Panginoon lang.
Amen? Dahil sa Kanya galing ang ating lakas at buhay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Mga kapatiran natin, mga minamahal, kahit sa kalagitnaan ng sila'y naghihingalo na, alam nila sila'y kukunin ng mahal na Panginoon, hindi sila kailanman nabagabag. Hindi sila kailanman natakot. Bakit? Napag-unawan nila ang mensahe ng mahal na Panginoon. Tayo'y alikabok, sa alikabok tayo babalik. Ang tanong, habang ikaw ay hindi pa bumalik sa alikabok na yan, ano ang iyong ginawa sa mundong ito? Subalit yung mga kapatid natin yan, walang bagabag sa kanilang puso. Nakangiti lang, excited pa nga mo, kunin ng mahal na Panginoon yung iba, mga minamahal, amen? Excited pa nga makasama ang mahal na Panginoon. Bakit? Doon nila doon nila tunay na nakita, nasa piling ng mahal na Panginoon, doon talaga ang walang hanggang buhay, ang tunay na kahalagahan, mga minamahal. Amen? Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Last two verses, mga minamahal, dito po sa unang Korinto, ang kabanata 4, ang talatay 1, kindly. Unang Korinto, ang kabanata 4, ang talatay 1. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kapitulo 4, ang talata po ay 1, ganito po sasabi, ipilagay nga kami ng sino man ng mga ministro ni Kristo at mga katiwala ng mga hiwaga ng Diyos. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Sabi rito, mga minamahal, ipagpalagay nga kami ng sino man na mga ministro ni Kristo at mga katiwala ng mga hiwaga ng Diyos. Ibig sabihin, yamang ating kinukuha mula sa Diyos yung ating halaga at pagkakaroon ng saysay sa buhay na ito. Dahil alam natin, wala tayong kwenta kung wala ang mahal na Panginoon. Dapat lamang daw na alam natin na tayo ay katiwala lamang sa mga bagay na ito. Pag sinabing katiwala tayo sa mga bagay na ibinigay ng mahal na Panginoon, ibig sabihin, mga minamahal, meron sa puso mo yung pagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Amen? Hindi dapat ikinukumpara ang iyong sarili sa iba. Hindi dapat ikinainggitan ang meron ang iyong kapatid na wala sa iyo. Bakit? Dahil tayo katiwala, merong tanging inilaan ang mahal na Panginoon para sa iyo at para sa akin. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang katiwala ay nagiging masikap din, mga minamahal. Amen? Sabi ng Biblia, hindi masama na magkaroon ka ng mansyon. Hindi masama na magkaroon ka ng maraming sasakyan. Hindi masama na may matapos ka sa iyong buhay, nasa rurok ka ng tagumpay. Hindi masama na kilala ka ng lahat. Basta alam mo na ang mga bagay na yan ay ginagamit mo para sa kaluwalhatian ng mahal na Panginoon. At para sa kaligtasan ng iba, isang tiyak na bagay, ikaw ay nagiging mabuting katiwala. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Huling bersikulo, mga minamahal, dito po, mga minamahal, sa Kolosas, ang kabanatay 3, ang talatay 15. Amen. Dito po sa aklat ng Kolosas, kabanatay 3, talatay 15, at maghari sa inyong puso ang kapayapaan ni Kristo, na diya'y tinawag din naman kayo sa isang katawan, at kayo'y maging mapagpasalamat. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Mga minamahal, ito ang mga pagkakataon sa ating buhay na marapat nating itaas ang ating mga kamay, mga minamahal, umawit, magpuri sa mahal na Panginoon. Ang ibang tao, sa totoo lang, ngayon, mga minamahal, dala ng nangyaring dumaang bagyong Karina, sa oras na ito, may umiiyak, may tumatangis dahil nawalan sila ng mahal sa buhay. Ang ilan, mga minamahal, dugot pawis ang ipinundar, makapagpatayo ng magandang tahanan, pero isa yun sa sinalanta ng bagyo. Sila ngayon, sa oras na ito, mga minamahal, bagabag ang kanilang puso. Pero ikaw at ako, bagamat may mga kapatid pa rin tayong ganun din ang kanilang dinanas, nagagawa pa rin nilang itaas ang kanilang kamay, pumikit, lumuha, magpuri sa mahal na Panginoon. Bakit? Ano ba ang meron tayo na wala sa iba? Yun yung nalaman mo. Bagamat tayo ay alikabok at walang kwenta, pero kapag may Diyos ka, lahat ng bagay nasa sa iyo na. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Amen. Tayo po natin tumayo, mga minamahal.
pinupuri kita. Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Isa lang pa man naman. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Minsan pa mami na mahal, hallelujah. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong ibigin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Sa labok tayo nagmumula, na kung saan doon din tayo galing, mga minamahal. Patunay lang mga minamahal na sabi ng mga ngaral natin. Huwag natin hanapin yung ating worth from other anything in this world. Sikapin natin na ang ating pagpapalaga sa ating sarili, hahanapin natin sa ating mahal na Panginoon. Akala natin simpleng mga salita yan, pero sa totoo lang marami nang nakakalimot sa bagay na yun. Abala na yung tao. They don't care kung anong kalooban ng Diyos. Di nga nila alam, mga minamahal, kung bakit sila pinagpala ng Diyos. Di nila alam kung bakit sila inibig ng Diyos. Di nila alam kung paano nila pahalaga ng pag-ibig na yan ng Diyos. But God is continually showing His love for each and every one of us. Hindi napapagod ang Diyos magpakita ng kanyang pagpapala.
Hindi napapagod ang Diyos magpakita ng kanyang pagmamahal sa iyo at sa akin. We have so many things to be thankful. Napakaraming bagay upang tayo maging mapagpasanamatin. Bagay na meron tayo, ang iba'y wala. Ang kailangan lang, mga minamahal, sa bawat pagpapalang tinatanggap natin, hinihintay ng Diyos ang mga katagang, thank you, Jesus. Hinihintay ng Diyos ang mga katagang pagpapasalamat na madalas makalimutan natin. Because we think we deserve it. We think dapat lang na magkaroon ako ng pagpapalang ganito. But we are wrong. Alikabok tayo galing. Sa alikabok din tayo babalik. Pwede ba ang ating purihin ng Diyos? Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Kung nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Kung nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Let us pray. Tayo po natin tumalangin, mga minamahal. Dakilang Diyos, sa mambanal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa iyong mga salita. Muli pinaalala mo sa amin gaano kahalaga na ikaw ay mayroon sa aming buhay. Hindi anumang mga material na bagay, hindi anumang mga bagay na aming nakakamtan, kundi ang napakahalaga ikaw ay manatili sa aming buhay. Sa oras ito, malapay noon, maraming mga madalas kami nagagawa ng mga bagay, naging dahilan upang may nagpeace ikaw sa aming mga ginagawa araw-araw. Sa pandalangin na aming ginagap ng mga Evangelista Wad Estrada Almeida, humingi kami kapatawaran. Saan mo kami nasumbuhan sa mga bagay? Pagpalay mo po kami, mahal na Panginoon, na mga bagay na pagsunod sa iyong banal na kalooban upang aming maganap ito hanggang sa iyong pagbabalik. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy po tayo mga minamahal sa ating mga minamahal na mga bisita, ating mga beloved viewers. Saan man kayo naroon ngayon, ano man inyong ginagawa, kaya kayong abutin ng ating malapay. Ano man inyong kalagayan, kaya kayong pagalingin, kaya kayong tugunin ng ating malapay noon. Walang bagay na imposible sa malapay noon. Napakadali lahat ng bagay sa ating Diyos na buhay. Kailangan nyo lang ganapin ang pagtanggap sa Diyos na buhay, yung sariling tagapagligtas. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay ang panampalataya. Manampalataya kasi isang Diyos
Kanyang pangalan ay Jesus. Buhay siya. Hindi siya bato. Hindi siya simento. Manampalataya ka, tawagin mo siya. At siya nakikinig sa'yo. Pangalawa ay pagsisisi. Na kailangan magsisi lahat ng tao. Lahat ng tao ay nagkasala. Walang taong hindi nagkasala sa harapan ng mahal na Panginoon. Magsisi ka hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Ipikit mo lang yung mata. Kausapin mo siya. At siya ay nakikinig, nagpapatawad na Diyos. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoon Jesus. Ang sabi ng Biblia, Acts 2:38, gawin mo ito sa kapapatawad ng kasalanan, tatanggapin mo kaloob ng Espiritu Santo. At ang pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Gawain niya ng mahal na Panginoon. Nakita mo nanginginig, umiiyak. Yan ay pagbautismo, pagbuhos ng banal na Espiritu ng ating mahal na Panginoon. So, ito mga mahal, tanggapin niyo mahal na Panginoon. Lahat ng aking sabihin niyo, gayahin mahal na mahal. Sumunod kayo sa akin, sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus. Maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa umagang ito. Nalaman ko na wala akong dapat may pagmalaki sa iyo. Nalaman ko na napakahalaga na ikaw manatili sa aking buhay. Patawarin mo ko sa lahat ng aking nagawang pagkakasala mula no ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip sa lahat katotohanan. Sulat mo ng aking pangalan sa aklat ng buhay. Diyan sa kalangitan, sampu ng aking mamal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Kami na lang po mga minamahal. Takilang Diyos na mabalang sa pangalan ang pinakamamahal pa Jesus. Narito ang inyong mga anak. Sama sila naroon. Alam kong walang bagay na nalingid sa iyo. Walang bagay na makahadlang sa iyong pagpapala sa kanila. Sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Estrada Almeida, abutin mo ang kanilang mga pangangailangan. Patawarin sila sa kanilang mga pagkasala. Mula sila magkaisip sa mga oras ito. Gawin mo sila ito na Kristiyano sa isip sa salita katotohanan. Isulat ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay. Sampu na kanilang mga masabay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen. Praise the Lord. Tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na panalangin, mga minamahal, pangangailangan. Lahat kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mga mahal sa buhay na sa ating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamang Jesus. Ayon sa salita, kapag aming maramdam sa ating Espiritu, kami magkapanyampalaan sa natangaw ng kaaway sa oras ito. Sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Estrada Almeida, ay pumaminaman na mga magagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman, diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, high blood, diabetes, lahat ng gawa ng kaaway, kapit ka sa ating Jesus name, stroke ka sa ating Jesus name, ang bilipan daw ka sa ating Jesus name, mga pabagabang sa mga panulupaypay, kasaut, in Jesus' mighty name, be healed in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Tayo natin tumayo mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Amen. Huwag magbibiro. At yan po mga minamahal, sabi ng Biblia, mga angkinin na natin na yung ating po mga panalangin ay natanggap na po natin. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At dyan po nagtatapos mga minamahal ang ating po pagkasalita ng Diyos. At dadako na po mga minamahal sa ating pong mga announcement.